butas na yung take care tulay.
May cellphone. Tararat, tarararat. Okay, Manny Popcorn. Nandito na tayo sa may looban ng Villasis. Papunta tayo sa Tumbod. Nagmumuis lang yung camera ko talaga, mga ka-take care. Ito yung disadvantage ng lumang yung old model na camera. Talagang expect mo na na magkakaproblema talaga. Whether you like it or not. Ay, it's going down. Guarantee ya, we better move, we better dance. Oh, uy, may kan dito, may abot. Ay, nagmamoist yung camera natin, mga ka-take care.